Good morning mga kahanta at kaibigan. Ayan po, ako po ay sasabak sa isang araw na pamamaril muli. Ayan po, ako po ay bumabati sa inyo ng Happy New Year sa inyong lahat mga kaibigan at kahunter. Sana maging maligaya ang inyong bagong taon. Ayan po. Sige po mga kahunter at kaibigan, ako po ay set up muna. Dito lang po ako, malapit sa amin, hindi na ako lumayo. Sige po mga kahunter. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. Nice one. Nice size na rin mga the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, take a step back to see the truth of. not bad mga kaibigan at kahunter. Ako ay lalarga muna pa uwi. Babalik na lang ako mamayang hapon. Wala na kasi nagpapakita eh. Sakaling hapon ulit makarami dito katulad itong nakaraan. Sige mga kahunter at kaibigan, ako ay uwi muna. Malapit lang naman kami dito. Mga kahunter at kaibigan, ako ay bumalik sa dating pwesto. Umuwi muna ako kanina umaga dahil talagang wala kanina ako. Ngayon bumalik ako. Sana wala rin tayo ngayon.
Hunter. Pan. Hunter, oh. Kasunod, oh. Mga ka-hunter at kaibigan, ako po ay lalarga na ako pauwi. Ako po, kahit pa paano, ang sulit ang aking pagbabalik ng hapon. Naka-4 po ako, tsaka naka-3 po ako kaninang umaga. Ayos na rin, ho. May pangpulong. So, mga ka-hunter at kaibigan, ako ay lalarga na ako pauwi. Sulit naman, no, ang aking pag-rest back ngayong hapon. Naka-4 din. O mga kantos kibigan, ay uuwi na. Happy New Year po sa inyong lahat. Naway maging ligtas ang inyong bagong taon. At itong darating na taon sana ay maging masagana ho ang buhay natin. Ayan po mga kantos kibigan, maraming salamat po sa mga suportang binibigay niyo sa akin. Ayan po, sige po mga kantos kibigan, maraming salamat po. And happy New Year po sa inyong lahat.